Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:51 PM na po. Mga kabisyo, napakinggan nyo po ang buong kwento ng ating letter sender na nagbahagi ng kanyang SPG Secret Files. Ang ating letter sender na itago na lang natin sa pangalang Vina. Ano kaya ang mga komento at opinyon ng ating mga kabisyo na nakatutok sa kwento ni Vina ngayong gabi na to? Alamin natin at basahin po natin mga kabisyo sa ating programa. Sabi ni Darwin, DJ Titangelo at DJ Raketera, kapag nagsusukat ako ng size ng paa para makabili ng sapatos o tsinelas, nagdadagdag ako ng kalahati o 1 inch para komportableng masuot yung binili kong sapatos o tsinelas. Dahil alam ko na mayroong pwedeng maging problema kapag hindi ako nagsobra. At syempre, letter sender, alam ko naman na mayroong warranty sa pagbili ng sapatos. Baka yun lang ang hindi nasabi ng GF ni Manuel. Pero Darwin nasabi. 1 linggo lang daw ang pwede. Pero ang pagkakalam ko kasi doon, parang hanggat nasa yung resibo, di ba, pwede? Or bawal? Depende. Kapag nalabas mo na, bawal na, no? Yung mga ganun. Yes. Yan. So, sabi naman dito ng isang kabisyo natin, Hi, DJ Titangelo. Para sa akin, wala naman dapat ikahiya. Wala naman dapat problemahin kung hindi po sakto yung sapatos. Ang mahalaga, nagkasukatan kayo ni Vina. 'Di ba? At ang masaya naman doon, natikman mo siya at natikman ka niya. Ba itong comment na to? So naman po, sabi naman po ng isang kabisyo natin, Hi DJ Titangelo, para po sa akin, nais ko lang pong sabihin sa ating letter sender ngayong gabi na to na wala namang masama kung mali yung pagkabili ni Vina ng sapatos sa'yo. Ang mahalaga, naalala at tinutuon niya pa rin. Huwag mo na kasing ipahalata na dismayado ka. Para naman hindi niya rin maramdaman na hindi mo nagustuhan kahit hindi kasya. Ang maganda dyan, paggawan mo na lang ng lalagyanan niya na acrylic. Tapos ilagay mo sa bahay ninyo. Ano itong mga komento na itong mga kabisyo? Ramdam na ramdam kong Friday Walang matinong kausap ngayong Friday Anyway mga kabisyo, nako, sasakit lang ang ulo ko sa inyo pag binasa ko lahat yan. Alam nyo, ito lang ang mapapayo ko dyan sa ating letter sender ngayong gabi na to. Para sa akin, kung hindi na kayang ibalik dahil wala ng warranty, napaka-basic. Ang gagawin mo lang dyan, kabisyo, ibenta mo na mas mababang presyo. 'Di ba? Para maibigay mo muli yung mabilim nyo. Muli yung sapat na at tama ng sapatos para sa iyo. Pero syempre, kausapin mo muna si partner mo. Tanong mo muna, letter sender sa kanya, kung agree ba siya na ibenta yung sapatos na binili niya sa mas mababang halaga. Pero kung ayaw niyang ibenta yan, tama nga naman yung isang kabisyo natin. Bumili ka ng acrylic na kahon. Tapos i-display nyo sa bahay ninyo. Ganun. Lagyan mo ng bulaklak sa gilid. Ganun. Tapos lagyan mo ng in loving memories. Ganun. Diba? Talagang nangyayari yan Nangyayari yung mga ganyang pagkakataon sa buhay natin na napapabili tayo ng maling sukat, nareregaluhan tayo ng masikip sa atin na damit. Diba? Kahit di naman ako, order nga ako sa isang online shop, crop top pinadala sa akin, double XL dati yung ini-order ko. Diba? Talaga nangyayari yan, pero dapat iwag natin ikahiya. At least, totoo mong binila ng sapatos yung partner mo at ang pinakamadaling paraan para ma-dispose yan, ibenta ninyo sa murang halaga. Tapos bili kayo bago. Magkasama na kayo. After nung magkasama na kayo, magsukatan na kayong dalawa ulit.
Ano lang naman yun. Anyway mga kabisyo, kung meron po kayong papadala mga kwento, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account. Padala nyo lang po kay rakitera@gmail.com para po may isang gabi o isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Mga kabisyo, susunod na rin po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa inyong Viber line na 0916-529-5595. Nais ko lang po mga kabisyo na batiin ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon, lalo na si MC Jubes Vertudaso. Pa-shoutout daw po ang Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Sir Albert Agustin, Brother Josedo Bakay at Brother Doher Estorgio. Na at happy birthday daw sa 16 birthday na daw po ng anak ni Kong J. Ross Vertudaso. Ang dami mo naman gustong pabati, sir. At syempre, si Tin Rivera nagpapabati daw po ng happy 10th year DepEd anniversary to Sir Paul John Paradinya. At syempre sa lahat po ng mga nakatune in sa atin, good evening mga kabisyo. Muli ako magbabalik. Music na muna tayo. At mamaya po, susunod na ang ating programang Top Secret. Metro's number one, Love Radio. 'Basic!